Oh. Live na live tayo sa Barangay LS 97.1. Ay, kitang-kita yung cigarettes mo, tita. Huli ka. Huli ka, balbon. Dito ka mag-upo kayo. Ante ko ka dito ka. Oh, ligaya. Oh. Ayan guys. Wala kami masyadong panday guys dito ako. Activity. Mag-aantay kami ng activity. Ano ka ta manabtuog. Gur-uray kami manabtuog. Ano nagpulit na may kwaro. Parang may isa. Ano nagpulit? May nagay basa. Basa. Wait lang. Mother's Day na pala. Happy Mother's Day po to all mothers. Kaya ti Joa. Kaya Happy ti pasingan Mother's sila Day. gaya. Bye. Happy Mother's Sa mga Day. Thank you. Thank Sa you. mga nanay. Sa ating mga nanay. Yes. Happy Mother's Day. Bigyan ko kayo ng bulaklak. Anong gusto niya bulaklak? Alas 10 or pa. Hello po kay Sir Bernardo Cruz Jr. Hello po. Hello po. Anong ating celebration ngayon? Kami hindi masyadong nagse-celebrate ng mga ganyan. Kasi nasanay naman kami sa... Parang hindi baga Dati naman kasi walang ganyan. Kaya parang nasanay ka na. Hindi uso. Ganun lang. Ganun pa rin. Mag-date. Wala na. Hindi uso dito sa ibang kon eh. Sa Manila. Oo, sa ibang Nagkakon talaga sila na. Tsaka sa ibang lugar din. Pero dito sa probinsya. Makakon mo na wala pa rin. Bakit? Natikpingan man? Oo. Bakit? Anong kinain niya? Yan may balita ako guys. Ano yan? Yung pustiso niya? Tingnan te? Wala na. Saan yung kahati niya? May tiban. Tapos kiskisin mo ng liha yung mga gilid para hindi magaras. Anong kinain man, te? May tiban? Kulay yung may tiban? Wala nang kuwan dikit. Anong kulay yung may tiban? Hindi may tiban yun. Yung Yung dilaw eh. dilaw, yung nabibili sa sa hardware. Bakit na paano yung kanwan, te? Ayun, Piki nagbubalan ko yun. pa kagabi, hindi pa na Si inang ganyan ginagamit niya, may tiban, kadikit-dikit. Ilang kon na, ilang Wala kang taon na. kinain na matigas? yung kun lang, Baka may kanya, may warranty. kung saan tayo nagpunta noon. Anong kinagat mo? Bakit ka? Te, pinagkagat mo te? Kahit hindi sa kalima yung naligo tayo, mayroon ko na yan. Baka yung baka nakonkon doon sa kanya kaya. Kaya ng kaibigan nga so. Natiping na guys yung kunin kiligaya. Dito sa mga. Mabidong ko tadi ko natangis ko na yun. Yan di mo kasi pinagsusuot kaya Kaya din pa niya na Siyempre, nawasan mo, di ko ginawa niya na ng paraan pa. Nawasan ko. nabungi ka na agad. Nawasan ko. No. Kaya Pero siguro, meron pa. kaya hindi siya magtibay yan, hindi mo laging nasusuot. Dapat laging nasusuot. Karabarsak pa. Ayun ang tiupuan. Doon ka sa unahan, huwag ka magkuhan. Tago. Hello po sa ating 16 viewers. Nung nakarang live namin, hindi natuloy at May ang signal. net. Kung bilang mo yung isa. Taba ako eh. Nagtaba na naman ako. Iyang mo dito sa akin. Iyang mo dito sa Occidental Mindoro. Iyang mo dito. Ayan ko dito sa Mindoro. Balik tayo. Siya naman doon lang mas Wala ko kasi akong ginagawa sa bahay. Kasi po. Ay, ang madik ko yan. Madik ko, nakatrabaho ko. Madik ko pa. Ay na, dito na lang ako at mainit. May
Pag-basahin mo yung comment. Magbasa ka ng comment, Jay. Kasi yung ko. Naimbag nga malami yung amin beautiful ladies at Happy Mother's Day, ligaya and pasing from Bulaklak Kabiling. Happy Mother's Day Thank you po. daw. Mother din po ako. Ay, si Ate Joan din po, Mother's din po yan. Baka nakalimutan niyo po. Kayo rin po. Talaga po si Joan. Dalaga pag Nandito. nandito. Dalaga pag nandito sa Happy Mother's Day to all mothers. The one. Diyos ko, magpapaypay kami kwarog. Dito sa bukid, mainit na rin. Dati hindi. Pero paghapon, maano naman siya, malamig. Pagkatirikan na yung araw, kaya ano, plano namin magtarim-tarim ng mga puno dito sa May dimpog. Kaya, buti nagsakto sa ganun. Daw may dimpog. Dimple na itim. Dimple na pa lagi na kalabog. Nagpon na ba yan? Tatlong ginapahid ko siya. Yung Nang? yung siguro man ito. Lalagyan ko rin ng petroleum pagkain. Tapos yung isa yung kulay ito. Yan, hello po sa ating 21 viewers. Ay, oo nga pala, Joanne, Happy Mother's Day. Day din sa'yo. Sabi ni Bulaklak Kabiling. Thank you, thank you. Good morning guys. Sobrang pudot na here in Baguio na pudot ti agsapa malmalan na pig sa tulo na. Happy Mother's Day. Kanyayo dito guys. Ano na pala From dyan, Master maulan. Ako limlim Yan, hello sa- po. Master Chef. Si... Kala ko dalaga ka pa rin. Pag nandito po sa Mindoro, dalaga po yan. Makibalbalasa. Guys, Ano? may nachichismis. Nanchichismis sa pasing. May jowa daw. May jowa daw siya. It's a prank! Jowa. Nag-loading. Sabi nga, ayun pa. Mamaya sa ano naman tayo. Ano naman tayo sa barrio. Tutok ko. Init din. Pero parang gusto ko matulog dito. Tangali. Yan, pinasyalan lang namin yung mga ano, yung gumagawa dito, yung in-update lang namin yung gawa nila kahapon sa kulungan. Yan, nabubungan na rin siya. So, mamaya daw ano na sila, lagay na sila ng dingding. Bukas pwede. Bukas Anong pwede kuwan, na. kawayan? Oo. Hindi. Kawayan na lang, halablock. Ayan. Kwan lang yun. Sila sa ay. Kwan po yan, sir. Ano ba ito bulaklak? Kwan po, peklat po ng pigsa. Ano daw yung dito ko? Nagkapigsa si Gigi. Nagkapigsa. Sa dami ng Hindi pa talaga eh. dapat tubuan. Hindi lang. Hindi na Siguro hiya. tagyawat lang Sa to. pisngi. Sabi ko lang, baka pinsalin to. Sa mata pa. Hindi, kunin mo na kagad Dito. eh. Ako akala ko may ano ako kanina, may surprise. Kunin yun sa akin kasi yung dito o yung maitim siya na matigas yung nakuha ko siya. Pero feeling ko, ano lang siya. Tagyawat. Sana tagyawat lang. Ba't kaya mauso ang pigsa? Kasi mainit. Sobrang init. Naliligo naman. Kaya nga araw-araw. Nagahilamos man. Ano ba? Anong gusto niya kaya? Ikaw, Santi. Madaling araw, walang nagaligo na. Pigsa to na. Magdaan dito. Dito ka rin ngayon lumakita. Ito yung sa Hindi mo na magawa face ng mask. paraan Ako, yun. Christmas talaga. Oo, eh. Mag-shade ka gad. Butay. Pag pasok ka sa kapila na ka-shade. Parang gusto ko lang manggawa nga. Kahapon pa ako nagkakuha natin Jowan. Kadami kong nakita doon kay Uncle Edsel. Napakuha ko kami dito tayo kan tulid eh. Kung mababa, pwede. Kung taas-taas lang. Wala bang ganap ngayon? Yan, wala po. Ito lang kami. Nagantay lang kami ng biyaya. Naglinis-linis lang po kanina. Nagdilig. Nagantay ng ano. Ginantay po na yung mahinog yung papaya.
Tagal Yan, pa. nag-ano lang kami kanina, pagdating namin dito, linis-linis ng konti, tabas-tabas sa mga puno-puno. Guys, may upload tayo ah. Panoorin niyo po. Ay, nako. Magkwento ka nga, ante. Tungkol sa kon mo. Boyfriend? Sa bago mong boyfriend. Excuse me po. Wala nang magligo sa amin. Pero gusto mo. Hindi ah. Gusto ko nga. May, Ayoko na. may anak na. Ayoko na. Ayoko na. Dati gusto niyo magsama. Mama, silky. Gusto niyo pasyala. Kaso lang naman. Wala Mani, naman. mani. Gisingin mo na si Jayim ng Tiligaya. Kasi na si Rigay eh. Nandito na naman kami. Upo-upo. Ating balik ng Happy Father's Day. Wala. Holy Mother's Day nga ngayon. Siyempre kasali rin sana eh. Father's Day. Iba naman yun. Iba Oo. yung iba naman sa mother, iba rin sa father, sa mga may heart day, iba rin. Asawa na eh. Ano? Ne? Sarap kayo. May Mother's Day. Sa misis. Ang ganyan. Igupan ko ito sa Sa atin mo. Hindi. Ano ho ba ang weather natin dyan sa Pinas ngayon? Hindi mawarian. May minsan biglang uulan, biglang iinit. Kaya baga uso na naman yung mga lagnat-lagnat. Lalo sa mga bata. Bago-bago ang panahon. Kaya nga ay ng kwan Happy Mother's Day, Dragon Fruit Ladies, sa kabila ng mainit na panahon. Take good care, DFL and families. From Ben Abad. Yan, thank you so much po. Ingat din po kayo dyan at talaga naman. Sa totoo lang, marami ng napapabalita ng mga na-heat stroke. Pabata yung mga Kaya nga, na-atake. Dito sa amin, din, ilan na rin yung mga namatay dahil sa sa high blood. Mga bata pa. sa 30 Kaya plus pa lang. dapat talaga monitor yung lalo yung mga high blood. Pasig. Monitor ninyo yung mga dugo. Hindi pasig. Buti kami low blood. No. Pero huwag ka rin baka akala mo low blood ka. High blood na pala. Kaya hindi kami may pang-BP talaga kami sa bahay. Talagang monitor. Kaya nung nahila ako, napunta sana ko sa pinaka. Hindi ako Yung kanilang sabi ko magpakuha ako ng sugar. doon sa magsaysay nung punta ka Hindi rin. kay Kuya Joby meron. May pang siya. Kaya jubilan Kaso rin na- nakaupo sa monitor siguro. Punta kami na Naubusan naman kami. Kadali lang yung kanina. Pataas kasi nung nakaraan yung sugar ko. Mana pa Bawas sa yun yan ni bawas. Mother Dragon. Bawas sa Sweet. Sa sweetness. sa mga sweet, bawal. Ay, kung na bawal. Salamat ka kami. Grabe naman yung mga nag-comment dito Kaya ba lang? kay Balong. Kaya ang Bakit? may basher. Ay, wala Kanina man wala pa Balong akong tayo. nakain. Ay, yung kaya Gretchen? Ay, kanina. Bakit Ano talaga yun si Balong? Ganun talaga siya. Oo, hindi naman kanya ni Balong ganun talaga Ay, si ano Balong. parang may pagka... Ay, parang... Jolly kasama. Ganun Anak talaga po yun. siya ni Kuya Dan, kaya Tsaka feel at home na yun. kapamilya na Pag sa bahay nga, Silang Long, lahat. kumain ka na lang? Long, nagkain ka na? Hindi pa ta. Kain ka na eh. Pwede ah. Tumuhan yung dosa. Yan ang sagot niya. Si Lorraine? Hindi mahirap anuhin. Lorraine. Hindi mahirap tawagin. Basta tinawag mo na minsan, lalapit na yon. Lolo, nag-visit. Long, kain ka na lang. Kuha na kagad ng plato. Hindi, kain ka na lang, kain ka na. Hindi na yung ulit-ulit, Maya no? mo tawagin. Kaan. Lalo ka naman naiinis na. Oo. Kung ilang beses ka na magtawa. Yan. Kasi sa buhay mo, magkain ka hindi. Siya kahit Ganun na hindi lang mo eh. tawagin kasi eh. Basta sabi, nakaangot man na ni Balong. Kung Hindi ka na magkain na na naman yun. Kain ka dyan eh. Dalaki di makan mo.
Tsaka bata lang yan, huwag nyo nang patulan guys. Bibo yan, di ba? Bibo, miss. Yan, shout out pala kay Ryan Marbaldos at kay Louie Yalod. Happy Mother's Day sa mga nanay dyan. At kay Michael Tura, good afternoon mga ate. Kay Sir Renato Aguinaldo, yan, Yan, hello po. Sir Hello po. Renato. Tapos Tapos na yata dyan. Kay Ma'am Leia Pulido. Yan, hello po. Happy Mother's Day kay ano to? Ma'am Kay, Loida. kay Ate Loida. Kay Ma'am. Ayan. Naga na Kay dinasan. Ma'am Kay Tita Benita. Benita. Happy Mother's Day. Kay Manang Mardy. Manang Mardy, yan. Sino pa? Si Ate Eva. Sino pa bang mga mother dyan na kakilala Basta sa lahat natin? ng mother. Sabi niya sa bagay. Lahat na sila lahat na Si, sila. Teresita, Mosi. Yan, kay Nanay Teresita. Yan. Ordaneta Pangasinan. Nanay. Hello po. Happy Mother's Sa mga Day taga po. Pangasinan. Solid yan si Tita Sino pa? Teresita. Si Tita Cathy. Yan, Happy Mother's Day. Si nanay ko rin. Happy Mother's Day. Si... Hindi na. Pandi na. Siguro lang eh. Si Manang Margie Madayag. Taga Ilocos. Asawa ni Manong Roger. Ano pa? Ano pang pag-usapan natin? Sayaw daw sa hindi pa sa iyo. Tanong kayo guys kung anong gusto nyo tanongin sa mga ladies. Yan sa ano, sa... Hello po kay kapatid na Adrian Ordones. Si Ka Adrian. Ordones ka. Oh, hello po. hello po. Kamusta po mga Kaiyan. kabagis dyan? Sabi ni Kaiya. Ayan, kumusta po? Sa Okay, inyo dyan? okay lang naman po. Saan lokal po kayo? Dito pa rin ba siya sa ano? Mindoro? Wala na no? Ano antay? Si ni Brian. Kala ko kapatid ni Kuya Brown. Only Ordenes. yung Ordenes. Isang lokal na po kayo ka Ian. Dito pa rin po ba kayo sa Mindoro? Kasi yung last niya yata parang sa ano. Hello din po kay Ma'am Dennis Rose. Bakit nagsabit ka nila? At ano yun? We are the Apples. Shout out from Kentucky, USA. Kentucky. Ano ba? Kentucky. Kentucky, Kentucky. Basta yun. Basta yun na yun. Basta makon na yung pan. Sa sino ba ito? We are the Apples. Full name nito. Yan, hello po. Sa The Apples team. Anong kinuha nila, Tek? Saka naman makakuha naman kami ng kararawan. So sila nagkuha ng kawayan. Doon daw kay Lola Paso. Kay Lola Paso. Yan. Yung sila doon. Doon sa ligtas. May pinagkarimahan. Namiss mo na dito kagad. Pag doon sa bahay nila, pangalan mo Princess. Magluto ko ng pansip doon. O, galuto sila nanay mo. Ay, may bisita pala kayo doon. Buti pa Happy sila Mother's dito. Day sa mga mothers out there from Sed Manso. Yan, hello po. Happy Mother's Day po. Happy Mother's Day. Batiin mo si nanay mo. O kaya pala nagluluto ang pansit.
Dahil ano pala ngayon, Mother's Day. Mother's Day. Pamanhikan. Magpamanhikan ka na daw, Tit. Hindi ko alam yun. Ha? Hindi ko alam. Hindi mo alam. Mag-asawa na si Ate Ma? Masaya na kung pangalan. Dito niya. Shout out kay Sir Renato Aguinaldo. Yan, Hello po! Hoy, si Gayam. Charot. May nakita kasi ako nito. Mahilig kasi ako. Ano pa, ano ang hinihintay niyo mga manang? Ako si Ed. Ang inaantay po namin ay ano, Hindi po rin namin alam kung ano yung hinantay namin. nag-ano lang kami, nag-live lang kami dahil galing din po kami dun sa ano, sa kabilang, sa may dragon fruit na update nung aming ginagawang tulungan doon. Nagatid kami ng Nagatid ng merienda at pagkain. saka ulam. Mhm. Napakainit. Ano. And shout out din kay Sir Ranilo Molina. Hello po, happy Mother's Day. Yan, hello po. Paano naman kaming mga single? Happy single Happy days. single May day. kon din yun. Yan, hello sa ating 29 viewers. Mahina naman ang audio. Ay, Sorry, mahina. hindi po namin nadala yung mic. Hello po, Sir Renato. Yan. Tapos mahina pa ang mga boses. At may mga Mga butog. Agbubutag. nagbubutog tao. Ang May liliktam mga pa'y tao. sipon, ubo. Kasi nga yung panahon. Hoy, ante may antiligaya kasi mo daw nung ko na filming natin. Kaya nga. Labas ang ano, kaseksihan ni Tita Ligaya. Dapat daw ang suot nyo, yung suot, ganun sa suot ko. Kaya nga sabi ni Sir, sino ba yun? Ba't ano ba yung suot ko? Kundi naman ah. Dapat ganun daw yung suot. Ay, Kami ano ako naman yung susunod suot ko ko ah. ng gano'n. Hindi, nakakon kasi kami ni Gigi. Pang ano naman yung pang beach. Pajama. Nagkapadyama daw kasi kami. Sino ba nang punot na yung kanya? Si Ligaya na. Kaya hindi naman itim. Kaya nakaganon sila. Kasla makapatuglap ti weather dito. Mhm. Makapatuglap. Makapatuglap. Nakakaantok. Makapatuglap. Buwan nga ron, makatutulog sa dami. Kaya gusto kong mag-idlip muna bago magpunta sa bahay pag nandun na kasi. Ano kasi, Ano, sumamba mga- kasi kami kanina. Mamaya pag nandun na, mga Kaya- big ay na. Hindi mo rin makundi yung mga Okay. bata. Hindi mo rin ano to ba, iwasan na kargahin. Tatay rin ang kanya, si Yang Yang kanina. Pag nagising si JD na naman, Yun na naman. magsabay silang dalawa. Magsawa siyang mag-alala. Magkamahawi pa naman nung isa rin. Sikon Pag eh, sinumpong. makulang alagaan. Didi, siyag yung kwan. Bigalig. Galing. Moody yan, moody. Hindi na nag-comment si Kaiyan. Nagkonata. Gwapo yun no? Kaiyan. Ay, oh, yan yan. Sabay ganun. Nanonood pala si Kai. Nakasubscribe si Kaiyan. Lagi yan nung Kaya na po. Ba't si Cloud? Kaya lapot daw. Naglalaan. Si Kamani yun. Si Pamali yun. Ba't si Si Kadudo? Kamani yung Kamani mo lapot. tayo lapot. Sabi ni Iyan Kadudo. lapot. Meron din siya ikwan. Subscribe daw niya daw tayo. Sino ba yung nagsasabi minsan pag, uy, ikwan nyo rin kami? Subscriber daw natin siya. Hindi Si ba siya? Ricky Wenceslao din. Minsan nag-ano. Yun ata yun. Sabi ng shout out nyo rin kami. Si Ka, ano, DJ. Si Ka Domingohan Eko. nyo. Si Yan si Ka Eko. Eko. Yan si Ka... Si Kapol. Si Kapol, Pogi, laka din. Ayun daw eh, sabi niya Pogi. Sana, oh, pogi. Mag-ahal niya eh. Kailangan makaraan, magkon na eh. Kanta ka man, ante. Na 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 na. Sige
Yun kasi nakatulog man eh. Mali nakakuha. Baka busy man nag-grocery. Wow. Mali man ang nakaagos. Pagawin na rin doon. Hapon pa lang yun doon. Hapon na. Pagawin na rin. Hapon na nung Yan, oh, nagdami na yung viewers natin. 34 na. Sa'yo na. Yung practice natin ang tayo, hindi natapos. Hindi mo isinundan di sala yun. Nalpas. Wala nang Yung kasunod. binuhat ka namin ni Ping ng patong ko dito ay hindi natapos. Ano yung komento? Basa kayo. 20%. Happy Mother's Day sa lahat ng nanay po sa DFL. Sabi ni Ma'am, Tita, ano po? Tita Laos Kitchen and Adventures. Mali ba? Tita Laos? Tita Thank you Laos. po. Thank you so much. Thank you so much po, Tita Los Kitchen and Adventures. Tita Los Kitchen. Tita Laos, Tita Laos. Ano? Bagay may black-black na. Pag tag-ulan na dito. Makatutulog met ni Paseng. Inya ti Happy Mother's Day ti Ilocano. Hagtutuglop. Agatoy bakot. Tutulog dulog. Hagtutuglop atoy bakot. Matutulog ka man ng kanuan ti Paseng. Kuna na ni bulaklak kabili. Siya yung madaling antukin sa amin, sa lahat, sa aming lahat. Kadali niya po. Pero siya ang high blood. Dito ang mataas ang dugo. Hindi niya daw kayang tiisin yung antok. Kami mga low blood. Kami mga kwan, mabababa ang dugo. Alas mo siya nagkunti-kunti. Matulog. Naglaba ka pa? Wala ko naglaba ka eh. Na, Nag-sideline ka pa. kainit. Kaya nga nag-sideline ka pa nagtapos. Kainit-init kagabi. Kaya nga, gabi, gusto maglipat doon kila Chin. Ay, doon na kayo natulog ulit sa inyo? Nagsurpanak, dirabeta, nagsalimot, nagkatulikad-yama. Di lalo sa bahay niyo kulog. Oo ha. At pagtulo ng sipag ko. Yung mo nalay ko, electric fan. Buko ako. Magamit. Sur para lang ito. Nagpudaw. Yung electric fan. Pagdating nila tatang, bibisita kami sa ano eh, sa 14, 13. 14. 14 ang dating nila dito. Kami yung Taga ano? palong na electric Ilocos. fan nila. Doon sa Pagabi, taas ano, walang Pagayan. nagagamit. Ayaw pa ganyan pala. May bisita naman ko para sa Nagdakilmat. Nagpati kuryente. Maraming ingat nila. Hindi mo sila yung visa. Bili ka na lang eh. Wala ka. Maraming ko nga para ko. Nag-uwi sila, di ba? Kunin nila yung electric fan nila. uwi niya lang din yan. Ay, nang kunin man tiyo. Balik mo lang ito dito. Yung, Yung Ano eh? Baka na magkuha. Kukla ko na, di ba? Umi na nagdakol. Naglagay nga ako din sa kwarto. di ba dito meron? dyan sana o sa may daanan dyan. Pagtakarida. Dito oh. Diyan ko siya nakita eh. Malaki Kalaking lang malaki. Mahuli lang yon. May nagbaba na yung ito natin. Ayaw nyo kasi magkanta. Sa ano birthday ni JD, mag-arkila tayo ng video okay? Pakantayin ko nga lahat ng mga ito. Eh, ganun. Hindi, ano, okay. So, ayan mga ka-dragon, end na natin yung live today. Ayan, sana ay... May bago po kaming upload, sana panoorin niyo po. Huwag din po kayo mag-skip ng ads yan. Thank you so much Ayan. po. Thank you Ingat so po much kayo mga palagi. ka-dragon. Ingat po kayo dyan. Napudot tata dito ay South California. Ayan, may pahabol. Hello po sa ating mga viewers dyan sa Kahit California. din po dito sa South Mindoro. South Mindoro. South Mindoro. Yan. Thank you po sa panonood. Thank you Ingat so po much kayo mga palagi. ka-dragon.